Tight corner, gotta be careful here. Bigyan pumasok. Oh no! Ano boss? Hindi na pwedeng tumaan? Layo pa ng ikutan ko. Sikip, sikip. Sikip, sikip. Yeah, boy. Yeah. Pala, hindi pa pala ako nag-i-intro. Okay, so yun. Welcome back po sa channel natin. Kung first time nyo dito, my name is B-Boy LMD. And welcome to Respeto, Kagulong. And huwag nyo po sana kalimutan mag-subscribe and hit the bell icon. Para lagi kayong updated sa mga latest upload natin. Yeah, boy. Nandito tayo ngayon sa may Sumulong Highway. Tamang warm-up ride lang para sa Z200S natin kasi medyo matagal na itong nakatenga. Kawawa naman, hindi na siya nagagamit. And bigyan lang natin siya ng chance na makagala-gala kahit konti. So mabilisang ride lang naman to. Actually hindi dapat talaga tayo dito dadaan. May dadaanan dapat tayong lagusan papunta sa bundok. Alam nyo na yun. Sa mga kagulong natin na nasa biyahe ngayon, ride safe po sa ating lahat, sa mga kasabayan natin dito. At sa mga kagulong natin na nanonood, please enjoy watching. Stay safe at home. At sa mga nagpa-shoutout, mention ko lang sa mga kagulong natin na mga nag-post ng comment sa mga previous vlogs natin. So unahin ko na shoutout kay shoutout kay Cleo V6 Vlogs representing Tao Gamma Phi, Access Computer College, Camarine Branch Chapter. Big salute sa mga kabrad natin dyan. Salute! Shoutout din kay Loremir Gadrinab. Yan, isa sa mga Z2X aspirants. Good luck po sa pagkuha nyo ng Z2X. Shoutout din po kay Jimboy Ranyolas. At sa mga taga
Patinay, San Francisco, Agusan del Sur. Yeah! Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din po kay Buenos Vlogs. More power, sir! And shoutout kay Jimboy Torrio, isa sa mga solid nating subscribers. And sa mga kagulong natin na hindi pa na siya shoutout, just stay tuned lang sa mga next vlogs natin. Babanggitin natin yan sa mga susunod nating uploads. And nabibingi ko ang ingay ng stock pipe. Ito, traffic na naman po. Dito na, malapit na tayo sa may Masinag. Malapit na tayo sa meetup place namin ni Kuya Wards. Meron siyang mga parts and accessories for Z2S. And meron din siyang vlog, which is yung R1 Motovlog ata yan. R1 Motovlog. Check ko din yung channel niya. Meron din siya mga content about Z2S and mga rides ng Team Explorer. Yan, Team Explorer. Shout out. Wala bang rampage dito? Talaga dito ka papadaanin. Ito, may red Z2S dito. Siya na siguro to. Okay, siya na nga to. Team Explorer eh. Yeah! 5 minutes later. Okay, so ito na. Pack up na tayo. Nabili na natin. Nakuha na natin yung in-order natin kay Kuya Wards. Wow! Na brake pad, front and rear. Yeah. Kuya Wards, thank you! Ay, may Z2X Blue. Wow! Shout out! Kalat ang mga Z2S sa kalsada. Shoutout sa ating lahat. Woo! Traffic din sa kabila. Oh, no. Patay na naman tayo na ito. Hindi ko magamit yung third gear. Traffic. Hindi ko magamit yung fourth gear, hanggang third gear lang tayo. Oh yeah. And bago ko makalimutan, huwag niyo po sanang kalimutan. Available na po ang Facebook page ng Respeto Kagulong. Ang link ay nasa description below. Check nyo na lang po. I-like nyo lang ang page ng Respeto Kagulong on Facebook. And ito lang naman ang rason kung bakit tayo lumabas ngayong araw. Konting ride, and then para bumili ng brake pad para sa Z2S natin, harap at likod na yan. So after 2 years, ngayon pa lang ako magpapalit ng brake pad. Kumbaga, wag lang natin intindihin yung pagpapabilis na motor natin. Yeah. Intindihin din natin kung paano tayo makakapagpreno ng maayos, di ba? Tayo. Ganda naman na itong motor na nasa harapan ko. Ano kaya to? Looks like a CB110. Tama?
Yeah, boy. Feeling ko ang magandang i-upgrade sa Z200S natin is itong quick throttle. Medyo malalim yung piga ng throttle natin. Kaya I think it will be better pag naka-quick throttle tayo para hindi naman tayo masyadong, alam mo yun, stress sa pagpiga ng silinyador. Para konting piga lang, andar na agad. Yan, abangan natin yan. Lakas ng hangin. Ang lakas ng hangin pasalubong sa akin. Para akong tatangayin. Alrighty. So I guess hanggang dito na lang din yung vlog natin. And magkita-kita tayo sa mga susunod nating vlogs. Kung ano mang ginagawa nyo, mag-ingat lang tayo palagi. And I know you guys know the drill. Peace. God bless. Ride safe. And Respeto, Kagulong.